Nung babuin ako sa radyo pati sa sulat, gano'n na lang, si Duterte, demonyo, misogynist, gano'n. Misogynist. Tapos siya, pinalabas niya yung utin niya doon sa TV, maliit na, laylay pa masyado, gano'n. Ang itong Paredes na ito. Sabi ko, kung gano'n lang naman, ba't mo pinalabas? Ba't mo pinalabas yung utin mo sa TV? Kaya bang? O sige, wala na lang eleksyon, palakihan ng titi. Putang ina. Hindi ako nagyabang. Alam mo, masukat mo sa lalaki? Ganong kataas. Totoo. Sukatin ninyo. Maya, kung magtayo pa yan. Kayong matatanda, huwag kayo mag-ihi ng 5 oras para masukat ninyo. Gano'n yan. At least dito, may mahawakan ka para sa kanya, ginaano pa niya, ginatulak niya para magtaas.